future President of the Philippines. Opo, sandali lang po Opo, sandali lang po. Kapatid, sandali lang po. Pasensya na po. Meron lang pong sasagutan. Sige po. Sorry ate. Sorry. No problem. Sorry. Sandali lang, sandali lang. Okay. Hindi, gagamitin namin yung email na hawak. Sige. Oh, ito. Di lang sa tamang video kaya.